Siyam na taong gulang na batang lalaki patay matapos makuryente sa street light sa Bugalyon, Pangasinan. May ulat si Claire Lacanilaw. Imbis na mainit na yakap mula sa anak ang sasalubong sa pag-uwi ng inang si Maricris Osita, bangkay na ng kanyang madatnan ang siyam na taong gulang na anak. Nasawi ang batang si Ivan Rambang matapos aksidenteng mahawakan ng isang pose ng solar street light na may nakadikit na live wire sa Barangay Asinan, Bugalyon, Pangasinan. Panawagan ng ina na sana maaksyonan ang mga nakalaylay na kable ng kuryente malapit sa solar street light post upang maiwasan ang disgrasya. Humingi ako ng yung kailangan managot dun sa nangyari sa anak ko. Dahil kung hindi dahil din sa solar na yan, hindi mangyayari sa anak ko to. Bandang alas 4 ng hapon, pauwi na sana ang biktima galing eskwelahan nang aksidenteng mahawakan ang poste ng solar lights na may nakadikit na live wire. Dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit idineklara na siyang dead on arrival. Ayon naman sa barangay, ipinagbigay alam na nila sa tanggapan ng electric company ang nangyari. Ililipat daw ang pose ng solar street light upang hindi na maulit ang insidente. Tatanggalin ko yung posting yan kasi may nadisgrasya na dyan. Tatanggalin ko na yan sa bagay. Marami naman ng solar. Nandito na rin yung solar. Kahit kung nakikiusap ako dito sa bakod na to, kung papayag sila sa loob o sa loob ng bakuran nila. Paalala ng pulisya na umiwas sa paghawak sa mga poste o basang linya ng kuryente upang makaiwas sa kahalintulad na insidente. Iwas na lang po sila pag may mga poste, may mga bakal. At pag umulan, ma'am, iwas na lang po sila na humawak ng mga bakal-bakal. Kasi hindi po natin alam kung yung mga bakal lalo na yung mga poste na may nakalaylay na wire. Okay, Kasi malakas yung power ng kurente, ma'am. Kasama si Wilson C., Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon na kuhanan ng pahayag ang Electric Cooperative.